mga lugo mo. Okay. Ano itong therapy? Ano ito? Paliba? Ha? Ano, paliba na? Paliba na, no? Okay, slow. Yes, slow mga subscribers. Ngayon, may tayo kay Nanay Veronica Martin dito po sa Tramo, Araya, Pampanga. So, pray mo kami na Nanay. Pray tayo. Lord, salamat po Panginoon. Lord, God, bless mo mga kamay ko. Hindi ko po nabigyan. Nagbalik ko kaya ako sa mga bless my house. Lord, hindi ko nabigyan na hindi namin ko ang pag-iingat. At wala ko sa mga yung impossible in dream ko. Hindi pa naman magawa po minanay ng ayos sa aming program therapy sa kanyang muling speedy recovery program. O mga misama tinangin, isa ng performance namin sa ano po na Jesus ang kalulitas. Amen. Bless. Wala na yung ating ulang exercise is 20. Bali-bala ka sa pusang-pula ha. 2-10. Ito kayo. Ito ito. Ito ka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hold. Tingnan mo na. Relax. Ayos lang. Okay, sige. Sige mo. 10. 1 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Oh. Kaya pa 10. Bila. Opo na. Sige pa. Opo na po. So last na pala guys. So tayo ngayon 10. Balik 30 gagawin mo ha. So na eh. 10 pa. Okay. 81. Step 1. Sige. Step 1. Okay. Sige na po. Okay. 22. 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, praise God, 30, okay mo na. So guys, ito po yung peak session namin. So, naka-30 po sinali, dapat 20 lang. So, na-improve naman yung kanyang lower back, yung mid. So, cut ko muna to. So, this reference sa kanyang upo tayo, naka-30 po siya. So, kakat ko muna to. Ano yung partner namin sa kanyang walking.